Karon wala jud ko ni nausap usap ani. Wala na jud ko ni Mangyatag sa inyo ha, sa ni bahala mag-istorya sa inyo ha karon sa iboy nga testimonyo. Dinain si Brother Sunny Boy Kainga. anay nga akong sa kanalo kay sunan. Si Sunny Boy Haidar ni sa pagsabangan. Wagi kalahian sa kaagi ni Brother Russell. O maoro pud ni. Nagligay-ligay yung ano sa una kay ako usap ko kadaghan pero di ko mabaligya, mabalit ko. Hindi na ko di ka wala siya, okay, sunan na kayo na first time ko na ko yung istorya ba. Tungkulan na sa una pala, sa kitawag ako, kuyog-kuyog barkada, kung sa ilang binuhatan, murag, primero langanin ka, kaya murag mahadlok, kumuhunsa ba ka, makadaot ba o dili. Ano kaya din mong sabay-sabay, madali kasi mong makauban. May kusunan. Antod na naminyo ko na nakabaton ko kanak tulo. Niya, sige lang yapon, sige maurag yapon ang pinuhatan ako, wala gin mausap mga ikiksunan. Magsimig away sa mga asawa, bisan pa man nga motorbaho ko, tumatagadlaw, dubli kayod, pero wala gyud usab mong kinabuhi. Kay wala ito maplastar, tungod to sa komisyo. Kaya mo trabaho ko kalas 4 sa kadlawon, mga adlip og saging hantod sa alas 7 sa buntag. Pag alas 7 sa buntag mo ina kog trabaho. Pag alas 2, alas 11 mo out, lahi na kong trabaho. Grabe paningkamot na kong mga kiksunan pero wag gyud na usab sa kuha. Ako tinuod gyud, medyo ko mangandoy nga madato. Kakaon lang ko sa isa kadlaw katulo akong mga anak kakaon lang katulo sa isa kadlaw. Okay na sa kuha. Pero dili ko gusto nga mahitabos ko ang mga anak. Ang akong kaagi sa una. Usampo ko ka, walang payamahan ba? Muna nga, akong paningkamutan yung mag-iisuna, no? Sa diyang ni Inter na buwana, ng mga droga sa una, murag, na-apel ko sa listahan, nag-iksunan. Nilangyaw ko Manila. Mga 1 year ko dito. Trabaho ko dito sa Lanhayat. Housekeeping. Kunya, nagsige na chat sa kuha, sigtawag, ang taga-dire. Isod ko kaya, kinahanglan, pauliyon daw ko may bigsunan. Kumanon ako ang palimurag na sila ay seminar kada Domingo, Sabado. Moto na kuyawan ko. Asa ka ko kadungan nino? Kumuli ko pagsabangan, lista kong aha ko padulong. Duha ra ko akong kapadulngan sa taas o sa presuhan. Moto nga, sige ko kampo, pero wag hapon ko niundang. Sige ko kampo nga mao ni usab na ko. Motong gihuman gyud nako ang livelihood sa atuang mayor nga gihatag ng Mayor Leon Bato. Kaloy sa himayaw sa Dios no nga nahuman man to nako, pero grabe yung hilak nagigsunan. Hilak kay imong taman-taman ngayo pasaylo sa pidiya tanan. Ngayo ko pasaylo gino. Pertig yung isura nga kini di ay murag daghan ay magbantay sa imong lihok. Nga di nakakalaang, na tao nga muagi sa imuha. Murag maguyawan ka. Wala nga, nahuman man noon ako, pero nagbantay lang yapon ko, pero sa pagkakaroon, wala dyan ko ni nausap, wala na dyan ko ni balik ka na nga kuha na, no? Walang karoon nga nagbago na ngayon ko. Pero hindi kayo yung kerting pa ako bago tungod kay namay na bago, kato lang. Pero sa pagkakaroon, hinay-hinay yun ako. Naningkamot yung mga kiksunan na mausap. Usa dyan ka tao sa kuha nga kiksunan, nakapausap sa kuha.
si Pastor Alex Rida. Usap ko ka, ulit sa una, o niya, makasoda dyan kong simbahan. Kung kuhaan kong ninong, ginoon ka na magkiksunan. Jadi ang nag-misa sila, nagsimba sila, Pastor George dito sa Pagsabangan. Simba dito. Tulog ko ba kay hubog? May tulog. Naminaw ko silang presensya sa Ginoo ba nga nagwali sila dito. Pura man ko gipukaw. Nalamin ako tulog. Mura gipukaw ko kasing-kasing ang murag nihila. Wato nga, isting ko bangon, pero wasa ko ni barok. Wato nga, lahig yun. Mura dyan ko gipukaw yun. Wato nga isagan ko sa taas. Naminaw ko, nindoos Pastor George sa kuha. Kuya, may ngapon, ala. Ngapon, naminaw ko. Kaya ako dyan kuha sa una. Pag istorya ginamos kong asawa, kung asa ko gikan, kung apostoliko ay katolik yun ko. Pero ambot na tingala ko, kuya yun kayo ang Ginoo ba? Buhat ko. Milagro sa kuha. Ako ba? Nagsunan. Kaya pag istorya na mo ni Pastor George, kuya, may hapon, po, galang kurang. Ang over pa siguro to. Ito nga, testing lang ko. Kuya, ato na dito sa lipugan nun. Sunod dito, kaya mo simpat. Ito nga, ianhin ko dire. Si Pastor Alex, mapaminag kayo lagi namin, tinoon lang. Eh, nagka-encounter yun yung Pastor Alex, no? Namuwag ko ba? Namuwag ko siya. Oo, kabalo nga, pastor na siya. Siya, from, kailan na yung dotos? 400 eh. Boss, mahal eh. Lisod ko kayo mamuhag ba yan? Yung sugato ng aso o kayo, o ka ng paa. Sige, mataliana kung bayaw nga. Ganun, ay kaila mo ko na, kuya, pastor man ko mapareha sa siguro now. Pero lahat lang to kayo, gwapo man eh. Ano nga, nagduha-duha po ko. Pag kuha sa kumugangan, pastor man na, boy, ay pastor eh na, ma? Oo, pastor na. Ay, pastor, wadi ko kabalo, pastor eh kagay. Kabalo pa ko, ihatag ko na lang yung tutulis. Okay din, nagrita na ganyo ka sa kuha, nag-asikuan. Anak pa siya na ako daw, grabe daw maning kamot. Kaya ang adlaw, mura na kong himuon o adlaw gapon. Ang gabi ini ay mura gapon adlaw. Kaya mo pahuway na kong matulog, magkarilak lang yung mukaon. Pastor, mura naluoy sa kuha ng tanaw. Pahuway ay si pahis-pahis, karga ng mga bugat. Inanila ning lawas na ko. Pero siguro mga 2-3 kilometro, kaya na pasano ng 80 kilos, batas lang. Pero tuloy ang na guyo dyan ko ni Pastor Alex di rin napita sa pingarihan sa Diyos. Pastor Alex, nagkaging salamat sa imong paggamay sa kuha. Hindi mo nga pagtulay para na ako ugas ako padulong. Siguro di pa na ako kayo ma-perfect ako kapag uwano, pero maningkamot ko. Ingon bitaw na ko si Pastor Alex na, Pastor, kung mapalit ko ng lunat niya at tupangan sa atuang charge, Pastor, di sa ako mangandoy ka makabalay ko. Bisa ginani man lang ko, paningkamutan ako makabuhat ng simbahan nga. Di man ako ma-perfect ang kagalingon kung ako di man ko kabawas ng tabang, pero mutabang ko sa laing tao ng inahanglan. Okay na ako kayo. Bahala ko, ginani lang ko. Ako yung pangandoy nga, buhat ko simbahan, gamay lang. Anton, o niya mabitaw sa una, gamay na daw lang simbahan. Anton, inani. Mga ko na akong tuyo sa iya, nag-istorya, doon kayo nag-istorya ni Pastor ko, pero sa'yo, maulaw dyan kong Pastor, tinood lang. Grabe tabang sa kuha, kaya ihimo dyan ko niya. Ihimo ko siya tulay para sa kuha. Huwag di lang kayo natugayo na, salamat kayo. Tapos na lang. Salamat Bensan, salamat, God bless sa mong ginabuhi. Palagpakan ako pag-usap lang sa mga Diyos.
Nana mo bago ang Ginoo nga kaigsunan. Tinuod yun. Ako gusto yun kang pagbuhon. Inainayo. Dili man kalit na di, ang bato. Dili na. Kung bago mausap na yun. Dili na lang. Magkakrisuhan ng proseso. Tanan na yung proseso. Proseso.